Hi mga kasilip! Ngayon araw ika-25 ng Nobyembre taong 2022 ay may bagong proyekto na naman tayong tatahakin, dito sa Santa Rita, Minalin, Pampanga. Tingnan. Dito sa portion nito, guys. Tapi na yata yung punal namin. Check me pa. Tingnan. Ang ina may makakanong and then squatter ka niyang tinik. Wow. Ang pala ko na. Yung makakanap king. Sa ganda ng tanawin dito sa Santa Rita, parang gusto na lang namin na mag-road trip. Sa aming paninimula ay kukuha na kami ng reference o basehan sa mga bakod-bakod ng mga kabahayan. Chok, yung level mo, Chok, ha? Importante yung level. Wala kang bota? Well done. Meron siya, Chok, makabango kayo.
itong gertohan. Oh, gagi. Bulok? Ngayon naman ay kailangan namin silipin sa total station ng Ambaclaw Tower para malaman namin kung nakapasok sa lote na sinusukat namin. Punta na tayo ba, boss? Kuya mong ita ni Beba. Sa ganyan na sitwasyon ng lote ay parang mapapasabak na naman ang mga Team Malibs. Sa ngayon kailangan muna namin iwan ang aming proyekto para mag-report sa aming big boss at mapag-aralan kung ano ang dapat na mabilisan na diskarte sa paglalagay ng mga mohan o marker. Salamat sa panonood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright.